Hey guys! Another day! Another destination. So right now guys, dito tayo sa may Elorde, Undisputed, dito sa may third floor ng Jomafer Building, dito sa may Barangay Dolores, City of San Fernando, Pampanga. Yes, just sinasabi nga natin na food is life, but health is lifer. Of course. So, hindi natin dapat kalimutan na maging healthy pa rin tayo sa kabila ng mga sobrang dami nating masasarap tayo na kain last time, baka nag-worry din sa atin. Lagi lang na tayo nakikita na kumakain. So, this time, it's all about our health. So, kailangan nating mag-exercise at maging fit din naman, di ba? Para sa ating sarili kanan. So, sabi mo ngayon na tayo sa may Elorde Undisputed, so pasok tayo sa loob at tingnan natin ano yung mga trainings na pwede nating gawin. So, G? G! G? G! G? G! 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 Okay guys, dito sa may Elorde, madami silang ino-offer. For example, itong boxing nila, may Muay Thai sila, circuit, sparring, and of course, the lift. And ayun, ngayon, especially ngayong summer vacation, meron din silang ino-offer yung kids Muay Thai class. So nakita natin kanina, merong mga bata dito nag-Muay Thai sila. So meron ding mga coaches dito na nagtuturo para dun sa mga kids. And kanina nakausap natin si coach, nasabi niya na merong silang 6 na coach dito sa Elorde Undisputed. So sila yung mga mag-a-assist sa inyo kung pupunta kayo dito. Try na natin. Try natin. Go! Bilang ka na, coach.
Jump straight. Jump straight. Upper. Knee. Oh. Enhance. Water break on me. Ay, sorry to. Next. Ito na lang. Ito. Straight. Back straight. Hold straight. Jump straight. Oh. Upper straight. Oh. Jump straight. Oh. Again. Oh. Oh. Upper rin. Oh. Knee yung right. Boom. Elbow right. Jump straight. Oh, saka. Kick. Jump. Jump up. Lang ba kayo nga? Wait lang po. Sakap lang. Same time. Wait lang. Kailangan ko lang huminga. Nakapagod. Ay, nahirapan ako. Hirap ako huminga. 1 minute ka. Hindi naman po. Sige lang. And go. 1, 2, 3. Okay. Down, and 3. 1, 2, 3. Very good. Okay, go. Nice one. Yes, ready. Okay, go. Down. Up. Down. Down. Opo. Sige po. 1 hour. Paano ko po ito? Sarap. Oh. Jasmine! Ouch! Ang sakit! Wait lang po. Bakit na ako sa TV? Wait lang.
So ayun guys, another experience na naman ang aming na-try ni Ate Cara. Kasi first time natin to, actually kahit personal, first time ko nag-try ng boxing, Muay Thai. I think ikaw din, Ate. First time ko yung Muay Thai, pero nagkaroon na ako ng experience sa physical na dahil nung bata ako, nagkakarate ako. So parang it brings back memories. Pero syempre, mas malayo yung Muay Thai sa karate. Pero alam mo yon yung position ng paa, yung pag ganun-ganun ng kamay. Di pala siya biro, pero good thing guys, dito sa Elorde, may mga coach silang nag-guide sa inyo na sobrang babait talaga nila. So ayun, nung una medyo mahirap lang siya, pero along the way, kinaya naman namin ni Ate Cara. Ano yung favorite part mo sa ginawa natin? Bukod sa stretching, ay sa massage. Bukod dun sa last part guys, and sa mga break time, yung boxing talaga. As in, sobrang, alam mo yung parang nare-release lahat ng stress mo. And yun nga, first time ko, so another experience para sa akin. Tsaka ang sarap sa feeling pagka naririnig mo yung tama. Parang ginagawa mo ng tama. Oo, Yes, diba? Ang fulfilling siya. ng tunog niya. Yes. Ayun. So, sa mga gusto din na ma-experience itong ginawa namin, so, sinabi nga namin kanina, meron silang boxing, Muay Thai, circuit, lift, and yung sparring. Mag-visit lang kayo dito sa Elorde Undisputed. Dito yan sa 3rd floor, Jomafer Building, dito sa Dolores, San Fernando. So, meron silang membership fee na 1,000 annually and semi-annual is 750. And ito yung good thing dito. Kunwari, basta naging member kayo ng Elorde, meron kaming flash na logo ng Elorde. Para kasing ito lang yung, pag ito yung logo ng Elorde na branch na pupuntahan nyo, free na kayo, ma-avail nyo na yung discounted price sa lahat ng mga trainings dun sa branch na pupuntahan nyo. So, kung gusto niyo pa magkaroon ng mas maraming information about dito sa Elorde, visit nyo lang din yung kanilang Facebook page, yung Elorde Undisputed City of San Fernando. Tsaka Ate Cara, add na natin natin sa mga ating mga viewers. Guys, kung mga gustong pumunta dito, no need to worry sa parking naman. Kasi yung parking area nila sa labas is malaki talaga. Ayun, syempre, yung mga iba kasi yung from work or after work na gustong pumunta dito, ayun, good thing to guys kasi malaki yung parking area nila. And idagdag na rin natin, no? Syempre, parang nakwento nga sa atin ni Coach na itong Elorde ay nagsimula siya kay Flash Elorde bago pa man sumikat yung ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao. So parang syempre parang sa as time goes by, di ba parang yung mga kabataan ngayon, iba na yung nagiging hilig nila eh. Iba na yung naging sports ng mga kabataan ngayon. So etong si Elorde, this Undisputed City of San Fernando, so naghahanap sila ng mga kapampangang boksingero. So kung interesado kayo na matrain at syempre ma-experience nyo yung ganitong kaganda na training nga na sinasabi natin dito, visit nyo lang din yung Facebook page nila at makikita nyo kung ano yung mga kailangan na gawin para makapasok kayo dito. So just kailangan natin sigurong mag-relax naman. Kasi, After ng cardio and all, kasi ang daming calories na lumabas, guys. So G ka pa sa next? yes. G!